Hi guys! Tapos na kami maligo. Dito na kami sa baba. Oh. Ikot-ikot ko muna kayo. Diyan lang muna kayo. Stay kayo dyan. Oh. Punta kami sa playground. After namin maligo, dito na naman kami sa baba. Oh. Maganda dito guys. Tahimik. Gala-gala din pag may time, mga palangga. Maganda dito mga palangga kasi matahimik, hindi masyadong mainit. Pero mainit. Mamaya pagkatapos maglaro ang tangki. Diyan beach yan yun. Diyan beach. Yan mga palangga. Tahimik dito, parang ano sarap dito magbakasyon ba. Saan ang playground nila, Mary? Yan lang. Tingnan nyo guys, doon ang ganda oh. Maganda dito guys, mag ano ka, mag bakasyon dito kayo mag-stay kahit mga isang linggo, isang buwan. Malaki dito guys. Ari na kami sa playground. Mon. Hoy, Maria, later. Asa na yung spray first? Ay sus. Lupa. Ha? Can I take my feet out? Wait. Go there, ya Maria. Go there. Dito guys, playground nila. Ay, ano ba naman itong driver na to? Amon ila nga playground. Can you hold it? Put it there, in the table. Amon nila playground guys, balas. So, balas. Bago lang kami kapaligo, idugay-dugay mahampang naman kami sa mga bata. Wait, Natalia, wait. Can I sit it on this? Alikabok na naman. Wait. Ito guys, ang ano nila guys, playground. Can I sit it on this table? Talia, wait. Dito na yun guys. Dito, mga room na yan. Mga room. Tapos beach. Basta dito sa may palibot. Beach kinanda siya. Tapos dito na yun entrance. Tapos dito naman yung side, ano na siya, mga room din. Dami diri guys magbakasyon. Talia, wait. Wait, Asher, I will climb first. Talia, wait, Asher, I will climb first. Sige guys ha. Paalam mo na si palangga nyo. Mon! See you later. Linisan mo na namin kasi baka may coronavirus daw, sabi ng amo namin. Can I sit on that table you made?